your mutant vlogger. So today is naamidani sa Dagat, kaya amuang pang-disturbuhon ang mga nanguha o sinilingay ko adyo oy. Okay, so anong tanawon guys? Okay, so ubani ko ninyo ha. Lo, o sige na kuya. Ako na si Kahon di. O saan magikuha? Kasi wala lang. Saan magikuha ba? Saan magikuha ba? Ah, diyan kinasunbi? O saan ang anak? Umang. Kasi umang. Umang ba umang? Umang? Makaon na siya? O sino? Ha? So mo yung umang guys, no? Ang bawog sa bayo, ito na. Atan mo siya, pinaliwala niya. Hindi na-interview ang call. O sa'yo mag-ikuha ang call. Ha? O sa ligoy na siya. Sige na soon. Eh ba mga inani ba? O sa'yo nung anak, B? O sino man ang call? Ha? Oh. Nani? Nani? Oh. Siya? Sure, wait. Dagan na ka ng lugar. Kini siya? Ay, dagan na na, uy. Dagan ka siya na ang lugar. Wala na. Ha? Dagan pa kayo? O saan yung pagkuha na, Pulbi? Sample daw. Angkol, gusto magawa na ba? Imor pangitaon? Ito na ba ito bigas? Hi everyone! Hi everyone! Hi Uncle! Paul, pwede ba interview ka, Jot? Party sa SAP sa DSWD. Charot. O, siya dito, Uncle. Ha? Kinason? Ano siya? Bakit kinason, B? Ay, nani? Ang saan siya lugar? Ang saan na siya magkuha? Ay, mo ni ang kaunang lugar din lugar? As in? Dagan na nga nakakuha, Paul. Ay na lang interviewan kay duwara na po kuha. Ha? Ay na ginawa. Lari ka, kuya. Duwara ka po kuha. Sumuha sa uncle, no? Dagan siya nakuha, oh. Bilang ka po kinako, uncle. Kamay pa. Sige, laban ng uncle, uy. Basta mo, dagan pa na uncle. Magdaga na siya. Pero kung saan pagkuha na, uncle? Ay, di ba? Kung saan pagkuha na ba? Kung saan pagkuha? Ay, kini, oh. Di ba? Muna siya? Dini ma, oh? Anam, lagi sulod, oh. Ay, nari sulod man. Umang na. Kasi gumang. Walang kuhan. Sumali siya ang gumang. Kasi gumang. Guma? Ano lugar? Umang ba ang kuhan? Umang. Kasi gumang. Ay, umang! So, masag alimama, Japon. Ano lugar? O, sige. So, next na kang kuya na po. Thank you, kuya, ha. Sa pag pero kwartahan nagiging ka okay na kay gold.
Naamalagay gold angkol. Thank you kay angkol ha. Sige, after call na ka daw, tignan wala pa. Ay, man na ka nakasasap. Sige. Hi, angkol! Ano namin, chikuchilyo, ibig sinudugabon ko, ano light. Ang gabo ulit ko na. Ano naman, chikuchilyo, guys. Call, pwede na yung ay, kuha ng call. Sino ba kuha ng call? Uy, kahit ba, ani? Ha? Pero ani siya? Para sa sabuan. Sa sabaan na bayot? Ano lugar? Uy! Ayaw ko ng call, uy. Pero amin ni call, saan ano pag-gamit lugar? Naon mo na. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Bari ka angkol na angkol ba saan pag-gamit na? Anak lugar, anak saan lugar bi? Lapon ni mo. Silapon. Sabi pa niya ni. Pero saan man call? Ini bang ano kahit makinis siya. Para ni Ana. Butang galing. Uy! Butang galing. Uy! Ala bad ha. Bad cheetah. Chismiss. Pero saan saan gusto niya? Anaon? Para Dayon. Pirang isda. May isda diha. Itaon pa gani. Anong pangataon man? Pero pagkakuha. Chismiss ka. So anaon na siya? I-try daw. Bibili saan bi? Naon mo pagtiraw may isda o. Uy! Ana. May isda wala. Diya. Ay wala. Patay ko angkol bi. Sabawi. Salamat kay angkol ha. Okay ito angkol. Ano ang angkol? Naalagi something na siya. Oo, saan siya? Walo-walo? Ano? Okay. Thank you kay angkol. Thank you angkol ha. So mga to siya ang ilang anak buhay daw. Hi! Kuya! Kuya, pwede pa interview pa si Kuya? Ano man? Ay, order ka si Kuya. Sige na Kuya. Ikaw, sino yung ginagawa nilang ka? Ha? Buat Dani mo. Buat Dani. Buat Dani. Saan ba ito mo? Gina kuya ko, di yun kuya P. Ano man kayo, wala ba kuha ano ito ba? Sure, uy. Ulaw na sa interview ko ulit. Kasi umaak. Kasi, B. Hindi na umaak. Kuya, uy. O sige lang kuya guys, so thank you everyone. So mga to ilahang mga ilang mga gipangita daw, mga umang. Ano pa na ilang gipangita, uy? Nalitob mo. Ha? Nalitob. Sa lito. Sa lito. Sa lito. Sa lito. Litob. Sa litog. Ay, kinasun ang letog. So mga to siya ang mga lahi ng mga mga fish, ang mga seafoods or something like that. So thank you so much everyone for watching our vlog. And please do subscribe my YouTube channel, Roj Valley. And, sige. Saan mo kayo ulit? So thank you everyone for watching our vlog. And I think murag kulang pa to siya interview kay mag-busy magud sila o tanaw kay sila gali. Gabi ka busy diya. Kuan sila, di sila pa gusto pa disturbo sa beauty queen. Oh? Oh, kuya. Siya sa kuya sa mga viewers kuya. Ano kuya? Oy, okay ra na oy. Madadaan na. Ikaw kuya, may pagkain sa kuya sa mga tao, sa mga viewers kuya. Ha? Pwede mo na nakuha kuya oh? Ay, may patuwa ha? Huy! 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 Sana! Ano ka ta? So everyone, thank you so much for watching our vlog and see you next vlog na mo. Okay, thank you so much everyone. Bye! Audio